Hello, hello, hello. Good evening, guys. Good evening. Welcome to my live streaming in YT. Salamat. Hello, kapatid na Josie Cabasis. Hello. Hello, host. Wala ka pang ads. Meron na, naglagay na ako kanina. Baka hindi pa na ilalagay ni White. Meron na. Meron na akong harang. Musta, kapatid na Josie Cabasis. Wala kang pasok ngayon. Minom ako ng tea. Hindi ko pa na isisit yung aking member button. Abu Dhabi YouTube, Superman, hi. Big like, kapatid. Thank you. Thank you. Abu Dhabi ko. Thank you. Kumusta kayo? Bakit si Delphin Manubag nawala na yung harang niya? 2 araw ko siya na-play pero wala talagang harang. May tao sa taas. Nasa work ka, kapatid na Josie Cabasis.
Thank you sa mga paharang nyo, guys. Thank you. Saglit. Ulit TV. Hi. Biji-biji lang si Josie Cabasis. Thank you sa pabidi-bidi, kapatid na Josie Cabasis. Momo. Ulit TV. Hi atin. Lagyan kita ng jacket, Ulit TV.
Yan, may ano ka na, Ulit TV. Meron ka ng jacket. Nakadi ka patikit kay host. Padikit ako. Hello. Welcome to my live stream. Bago ka lang sa akin. Bago ka lang sa akin. Ang baho. I-mute ka na eh. Maiya ako. Ano yan? Nasa bahay ako. Nasa bahay mo ako Ulit TV. Oh. Nasa somewhere only we know. Ay, ano? Ay, sakot. Nasa duha ka ka pala. Dikitan kita ha. Para madagdagan yung bata ka pa pala.
Yan, kinalimbang ko kasi para dikit na dikit talaga. Ulit na TV. Ganda pala ng Qatar, no? Ayan, nawala tuloy ako. Walang ano man. Ulit na TV. Josie Cabasis, nakabigi lang. Momo, ano ba yan? Talaga. May aso kasi dito sa kusina. Nandito kasi ako sa kusina, nagla-live. Kasi sa kwarto namin mahina ang signal. Hintay ng tea. Nakati, ala, nagbubo na. Nakagat allergy ako sa lamok. Ang dami kong kinagatan sa paan ng lamok. Nangingit, ano na siya. Thank you sa nakabeti. Mo, ano ka? Ito. Ito. Na. Tumong. Aray. Meron kami aray. Ito. Hi, maming. Sino to? Lani Mike Woody. Hello, Lani Mike Woody. Ay, Mami Duday. Maayong gabi. Ayun man. Musta na? Musta na? Saan ba tayo nagkita? Lani Mike Woody. Ay, ito ba yung channel mo? Ano? Lani Mike Woody. Gandang gabi. Kumusta? May nag-meet na ta sa vlog ni Al. Ah, oo. Ito ba yung channel mo? Sila ni Woody. Hindi ko na ano kasi may mic eh. Ito ba yung channel mo talaga o yung isa? Salamat at napasyal ka. Lagyan kita ng jacket. Ano? May jacket ka na. Lani Mike Woody. Support lang ko sa mga... salamat sa support. Kumusta naman? Nasa Australia ka ba? O nandito ka sa Pinas? Cagayan de Oro. Magkababayan kayo ni Upil Gimmicks.
Kumusta naman ang bagyo dyan sa Cagayan? May nagbagyo ba diya? Na ang bagyo sa summer, ang daming nabaha. Hindi ko lang alam yung kapatid ko doon kung medyo naapektuhan sa baha. Kasi malakas binalita sa TV, malakas ang daming sirang bahay din. Delete ko yung ano mo, wala. Kasi isa na, didelete ko yung ano mo, bawal yan sa LS. Sorry, Lenny Woody. Didelete ko yung message mo. Bawal. Kahit naman saan, meron. Kahit sa, marami akong kaibigan sa Thai, marami din sila doon. Alam mong ginagawa nila doon, nandoon sila sa tabi ng dagat. Kasi safe daw doon. Doon sila sa tabi ng dagat, meron silang mga cottage doon. Parang nagpagawa sila ng mga cottage na yung parang kubo-kubo lang. Doon sila maghapon. Kasi ang ano daw, simoy daw ng hangin sa dagat, safe daw. Oo, yun nga sabi ni ano, ng mga kaibigan kong mga taga-Thai. Kasi masyado din ano doon apektado. Ang dami din. Ang ginagawa nila pagkatapos na ng lahat ng ginagawa nila sa bahay, pumupunta sila sa tabi ng dagat, doon sila maghapon. Meron silang mga sasakyan na dala, o kaya nagre-renta sila, basta nagpagawa sila ng mga kubo-kubo. Yung iba nga may mga bahay doon sa dagat mismo. Kasi pinakita nila sa akin, meron silang mga bahay doon sa dagat, yung nakalutang lang. May tali lang para hindi ano ng hangin. Dami din doon. Salamat sa 4 million and a half sa 6 tamsak. Baka bukas hindi ako makapag LS kasi inanuhan ako ng Globe na magkakaroon daw ng ang Globe. Globe yung gamit ko sa Wi-Fi ko. Ewan ko lang kung totoo. Nagparapol si Arlie Inday din nung Saturday. Hindi ko na inantay yung na mabunot ako. Kasi isa lang naman yung entry ko doon. Kaya UP nga, di na ako makakapunta eh.
ko siguro minsan 2 beses na lang. Kasi maaga siya nag-LS, minsan 6:30 or 6:30 lang eh. Busy ako dito sa trabaho ko. 6:30 doon, pagdating dito minsan 4:30 na eh. Pag dito 6:30. Oo, ako din. Nanalo nga ako dyan sa kanya ng raffle, yung grand raffle niya ng 1.5. Nanalo ko ng 1.5. Ngayon hindi na. Nandito ako sa Manila. Dito ako sa Muntinlupa. Kapon nag-LS ako, hindi umabot ng 1 oras. Kasi nagloko na yung wifi na namatay. Namatay yung aking titingnan ko bukas ng ganitong oras din. Kasi every 9 PM ako nag-LS talaga. Kung hindi, kasi alam ko busy kami bukas. Pag hindi ako pagod, mag-i-LS ako. Pero baka bukas. Baka Thursday na. Kung hindi ako maka-LS bukas sa Thursday ng 9 PM din. Busy lang si Joseph Kapasis. Busy sa work. Mabuti na napasyal ka lang ni Woody. Nakakalimutan ko na yung pangalan mo kasi may mic na eh. Iimbitahan ko sana yung mga kaibigan ko sa aking grupo sa Facebook. Nahihiya ako. Dami kong gagawin bukas. Mag-a-assemble kami ng sa bodega, maglilinis kami. Hagard araw-araw. Nakais-asar tong na to. Panahon ngayon. Nakakapagod. Nakakapagod sa ulo. Nakakapagod pa sa katawan. Kumusta naman ang buhay sa Cagayan de Oro, Lani Woody? Oo nga, Diyos ko. Alam mo bang last na gala ko ay nung December? Ano ba yun? 27. December 27. Yun lang. Tapos, 1 year na hindi ko nakikita yung mga anak ko sa Caloocan.
Hindi ko na alam anong itsura ng mga anak ko. Ba yan? Mga ano? Dito sa Manila, sobrang init. Summer na talaga. Hindi masarap matulog kung hindi ka maliligo sa gabi. Kahit naligo ka, mainit pa rin. Mas gugustuhin ko pa yung malamig kaysa mainit. Kasi sa malamig, nasusolve mo yung lamig. Pwede ka magkumot, magsuot ng jacket. Ang init, electric pan mo, mainit ang simol. Wala ka namang aircon. Tingnan mo yung buhok ko. 4 months nang hindi nagugupitan. Kaya mahaba na irita na ako dyan. Pag ang buhok ko umabot dito sa may liig ko, na irita na ako. Nangangati na yung ulo ko. Oo, kapag may aircon, walang problema sa init. Ang problema ay yung pambayad. Yun. Ang gawin na lang, sa bundok tumira at yung bahay mo puro screen na lang, walang dingding. Sa bundok masarap matulog. Kasi nung last year, hindi lang last year. Kasi yung uwi namin, 2019 eh. 2019, umuwi kami ng summer. 2020, hindi kami nakauwi. Ito, 2021 na. Biro mo, 11 PM pa lang sa amin, sobrang lamig na. Lalo na sa madaling araw. Parang ano talaga, naka-aircon. Ganun sa amin pag kahit summer time. Pag mga 11, gabi na, hating gabi, malamig. Wala kasing pollution doon sa lugar namin dahil yung mga sasakyan bihira lang dumadaan. Tapos nasa gitna pa yung bahay ng ate ko ng mga niyugan, malamig. Kawayan. Pero pag tanghali sobrang init kasi yung bubong yero. Tapos pag tanghali nagsisiksikan kami doon sa kusina kasi yung bubong, yung nipa. Tapos yung sahig kawayan, malamig. Dahil nga yung ng hangin doon lumulusot sa mga sahig dahil kawayan lang. Yun, doon kami nagsisiksikan. Okay, bye-bye. Salamat, Lani Woody, sa pagbisita mo sa aking LS. Ingat, ingat, ingat. Thank you. Thank you sa thumbs up. Good night. Bye.
16 minutes. Ay.
Hello, good evening, guys. I just want to thank you to our followers. Twelve minutes. Ninja trip, Kuya Ron in the island, harang. Thank you sa paharang, Ninja trip. Kuya Ron in the island. Thank you sa pagpasok, Kuya Ron in the island. Salamat sa paharang, Kuya Ron in the island. Ang daming lamok. Party to the max. Ano bang klaseng party yan?
Stop, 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 sabi ni Kuya Ron in the island. Pinapanood ko ngayong harang ko eh. Tapos na. 5 minutes pa host. Salamat sa paharang, Kuya Ron. Ang tagal. SMDC ads kahaba naman. Para sa revenue, para mabigyan na ako ng tinik ni Lolo. Kulang na lang ako ng 60 cents para maging $10. Mahina ang ating revenue ngayon. Ito lang, host. Hayaan ko pa ito ads mo. Salamat! 6 minutes to go. Ang daming lamok. Ninja tree of Kuya Ron in the island. Ads 1 pa lang ito. Wag mo muna skip, please. Para ma-complete ko yung aking $10.
Hello, host. Hello, ninja ni Kuya Ron in the island. Andiyan ka pa. Dito lang ako. Inaantay ka na makapasok. Makapasok na ako. Ay, salamat. Nabuksan na ang pintuan. Thank you sa iyong paharang, Kuya Ron. Kumusta ka na? Minsan merong akong harang 1 oras at 50 minutos. Grabing haba. Yung ano bang ads yun yung tungkol sa technology? Sabi ko, tapos na ako mag-LS pero yung ads ko hindi pa. Kumusta na ang channel mo, Kuya Ron? Baka may bago kang ano dyan, upload, babaan mo. Didikitan ko. Siwan. Sabi ko po, Kuya Ron in the island. Oo nga. Baba mo kung may bago kang upload. Didikitan ko. Pasyalan ko. Saan ka nga ba? Sa Tagum ka ba? Saan yun? Saan ka ba ngayon, Kuya Ron? 1 oras na ako. Ay, sa Palawan nga pala. Ang layo mo. Ka-uwi lang. Ano, bakasyon? 4 months na. Anong ginawa mo sa Palawan? Ano ka doon na stuck? Nasa Latin America ako. Ano yan, restaurant? Ganda na trabaho. Nakuha mo na ba yung kakauwi lang sa Pinas. Nasa Amerika pala. Nasa Amerika ka pala. Oo nga. Sumahod na po. Buti ka pa, sumahod na. Ako wala pa. Hindi pa ako na-isyuhan ng PIN. Kasi hindi ko pa nakukumpleto yung $10. Mahina ang revenue ngayon. Binabawasan pa nga eh. Di ka pa nga nakakompleto ng $10, binabawasan ka pa. Baba mo, paano papasukin ko? Meron ako ditong isang ninja, didikit ko na lang.
Bago, bago kasi ako mag-end, 1 hours na ako 1 hour. Ididikit ko muna yung, dikitan muna kita. Magkano naman ang ano yung first sahod mo? Kuya Ron in the island. Puntahan ko na lang yung ano mo. Pasyalan ko. Kuya Ron in the island. Wow. Ang dami mo na palang ano. Ang laki na pala ng bahay mo. Malapit na maging mansyon. May ano din pala to, meron ka palang TikTok din. Baka naman, pwede mo ako i-follow sa TikTok. Meron din akong TikTok. Yan, nakadikit na. Nadikitan ko na yung TikTok naman tayo, mga palubak. Nadikit ko na yung aking, di ako makapalipad, error card ko. Pasok mo na lang sa Gcash ko. Ipapalipad mo, pasok mo na lang sa Gcash ko. Kuya Ron, dahil hindi ko alam sa ATM ko, tama naman lahat ng account. Baka offline. Thank you. Pero okay lang. Baka walang gasolina yung ATM mo. Play na lang ako ng mga video mo na. Salamat sa pa-play. Dikitan ko. Lagyan kita ng wala kang, meron ka ng walang gasolina. Kaya ayaw lumipad. Yun lang inaantay ko kasi sabi nila, pag nagka $10 ka na daw, pwede ka nang isyuhan ng PIN. Dati na yun 11.
kaso binawasan. Salamat Kuya Ron in the Island sa pa-play mo. Nakaano na ako, 1 hour. 1 hour and 7 minutes. So yan. Pwede na ako magpaalam sa iyo, Kuya Ron. Salamat sa iyong pagbisita sa aking LS. Kasi gabi na Busy kami bukas. Bye-bye. Salamat sa nandito. Salamat sa iyo, Kuya Ron. Kay sino ba nandito? Si Josie, kapatid na Josie Kabase, sila ni Woody. Si Oli, sino ba to? Ulinad TV. Ang kay Josie Cabases. Salamat sa inyo guys sa pagpasok. Salamat. Good night. Bye. God bless. Thank you.